Mapamayong
ba ni Herman? Ano ba?
Tama naman.
yung ano.
Pinabayan, ano?
Masarap, malakit. Yan, paano pa po Cecilio ng kayo?
Di pa! Ha?
buwan ka. Alas ka sumalo. Kami sa pamanyan. Sari mo na ikuha ko. Brava. Magaga. Bakal ko. Raymond.
Susunod sabi ko. Yo, liga na. Thank you. Ayun na mag-bintang.
Hanap ka po. Bak! Dito lang! Ha? Let's go pa.
Kaya mo lubog. Bumayo.
Hindi sabi. Claro. Baba kami ang paano mo very good na no ito na matakot payo. Luluko ka lang.
Ben, kumbay dyan.
pa. Palaw pa. Yung pa. Patagdag ka rin. Ang bitay. Maduan. Kailangan na rin. Kailangan. Hello.
Naglaro din.
Boy! Ah!
Buha ka na.
Hindi may sabi, ilaw, ilaw, Yellow? ilaw, masagat yan, dada, yan sa baba, O yung may ano, sa may dito mo ka din. araw, Oo.
Dahil na. Kayo bahala.
Bakal nyo? Bakal nyo? Ano ikaw? Ano yung diba? No. Ba? Dito na ako. Kapakunta ka. Ba't ang alit ko? Kira nga yan. Ano namin? Mabagay. Ako lang na.
Yeah. Ay, wala pa. Wala. What in your
lang.
Aray.
Bapak dia ako yung Facebook.
Wala pa ba?
Until next time. Bye.
marami pa. Ha?
Please, kaya mo pa. Kasi nga.